mo. One viewer slow. Two viewers slow po. Nasikaso muna ako dito sa lindahan ko. Karating ko lang. Pamilik ng mga paninda. Apple. Damon apple. Three viewers slow. Ganun ba? Ano? Hindi tayo makapunta dun sa sa house blazing. May ginagawa din ako sa bahay. Tapos nagpintura ako dun sa mga galon ng mineral. May mga pintura pa nga kamay ko. Kasi mga nawawala. Mga di pinabalik. Yung mga bihiram. Sabi kong pinamili, wala naman. Haba. Haba na ang pinamili ko. Dalawang ano to. Comment. Hello paring Jason, busy pa sa work ang mga tao dito sa NCR kaya siguro di pa sila makapanood ng live mo. Kami lang siguro ang nasa work pero nag-cellphone. Sabi ni Mar. Ang mga busy. Salamat po sa pag-tune in sa panonood. Thank you po. Dito muna kasi tindahan. Wala nang laman. Dami kong kasukin din dito. Lighter pala, di ako nakabili. Lighter.
Kailangan na magpaunti-unti tindan kasi malapit na yung mga okasyon darating sa atin. Kasi magpipiesta na. Kumuha na ako ng mga alak, soft drinks. May mga alak ako dito na pinamili. Tsaga-tsaga lang, konti-unti. Alin? Ang stick. Hindi ko pala. Ito po yun. Ay, si Kuya rin eh. Hello po. Hello, Kuya Rini. Silent viewer, shout out. Nabili ka na rin. Yung alak talaga yung ano, alak sa sigarilyo yung medyo mapuhunan. Ano lang to? Sa 5 items. 5 nagkakahalaga ng 8,964. Grabe. Ate Marlene. Hello, T. Kumusta? Paunti-unti na ako. Kasi ilang buwan na lang. Piyesta na dito sa amin. Sige lang kaya rin eh. September, October, November, 2 buwan na. Dalawang buwan na lang. Piyesta na. Inuunti-unti ko na ano. Kumbaga, masanay yung mga tao na may alak ako dito. Kumbaga, makumpleto ko dito. Kumuha na ako ng, pakita ko sa inyo yung pinamili ko. Yan o. SMP. Tapos, ito, Grande. Mga soft drinks. Ginamit ko yung inayos ko kahapon yung kulong-kulong ko para makargahan. Tapos mga kape. Ayan, yung pinamili ko. Tapos mga dilata. Inuunti-unti ko na ano. Masana yung tao na may mga alak ako dito. Pero kulang pa yan. Ano lang, tiyaga lang. Pagkasahod, dagdagan ulit natin yan. Meron na ako nitong 1.5. Magkano to ma? Magkano dito? Dito. Yung asawa ko, ako yung taga-bili ng mga paninda, siya naman yung naglalagay ng mga presyo. Nagtatag. Sunod, ano na? Balot. Meron pa akong gin. 2 box yung gin ko dito. Yung malaki saka yung ito yun. Please like and share po tayo. Thank you po sa mga nag-tune in. Live lang muna ako kasi wala pa akong pang-upload. Tapos para ma-update din kung kasi hindi tayo makapunta dun sa house blessing. May nandun naman sila. May mga importante rin tayo na siyempre ginagawa sa buhay na dapat asikasuhin.
Oh, alas 11 na. Ano yan? Yung oras na, yun alas 11 na. Ay, 11:04 na. nakasama ka. 5 viewers, hello po. Hello. Paring Jason, di ba walang gawa sa site? Siguro po, di po kasi ko pumunta kahapon ako umuwi. Kasi di ba linggo, tapos may ginawa ako dito. Tapos di na ako nakabalik dun. Lagi kasing masakit yung ulo ng asawa ko. Tapos di rin ako makapag-vlog ng maayos. Pag may iniisip. Kaya di na lang ako pumasok. Madami yung ginawa. Dito ay nakapunta ron. Kahapon, nagsibaw ko ng mga kahoy dito, panggatong namin. Kasi nga nagpintura ako ng mga galon. Oh. Nawawala yung mga galon ko sa mineral. May naghihiram din, pinabalik. Kaya pininturahan ko na. Para makilala ko kaagad. Bumili ko ng Tawang-tawang isura, wala talaga. pintura. Oh. Para makilala ko yung mga galon. Ano yan? 14 galon yung binili ko. Nagtitinda kasi ko dito ng mineral, tubig. 14 na galon yan. Ngayon, ano na lang? 7 na lang. Wala na yung iba. Hindi na nagbalik. Sabi ni kuya mo wala gawa doon. Nandun po si Pula. Hindi ko alam kung nandun si Pula. Ako lang siguro yung wala doon. Hirap kasi na magpakasaya tayo doon. Siyempre may ano doon, may mga event. Tapos yung nandito, masakit yung ulo. Basta ano, hirap mag galaw-galaw. Ulay. Bigyan mo si nanay. Ano? Hello? Opo kaya rin eh. Sana maunawaan din nila. Pero, kasi ano, baka, basta. Hirap mag-vlog pag ano. Hirap mag-vlog pag may iniisip ka. Matamlay. Tapos mamaya mag-out na rin ako kasi magla-live na rin yun si Karot.
Shoutout sa 3 viewers at sa 4 na nagtamsak. Grabe yung ano, yung dala ko na 10K, kulang pa. Tamlay. Gutom na. Kwento si nanay. Ano? Abag na rin? Abag na rin? Hmm? Hello po. Dami pa. Bakante pa. Ay, tuyo nga pala. Diyan, doon eh. Itlog. Sobrang laki. Sobrang loob lang pala. Sulit sa ano. Ano to? Ang laki pala. Ano to? Vitamins nga ni baby. Ano yan? Hindi, sobrang laki pala nito. Hindi po ako nagpo-promote. Sobrang laki nito. 50. Binili ko ng ano yung anak ko. Na wipes. Ang patangkad, vitamins. Vitamins. Ano, B-Wills yun naman siya. Legit yan na. Ito lahat ko kay Bibi. Ha? Lahat ko kay Bibi. For viewers, hello po. At sa 6 na nagtamsak, hello. Gutom na ako. Hindi ka nakapag-almusal. Biscuit lang mo.
Sa 500 is po. Pininta mo, sabi pintayin mo raw. I-check yung double check kung tama. Five viewers, hello. Ang comment po tayo. Pasok po kayo, sabi ni Kuya Rene. Ano ba? Six viewers. Hanggang karating ko lang. Suspolo, solido. Yo. Kakarating ko lang po dito sa bahay. Gutom na. Nag-stock muna ako. Namili ko ng mga paninda. Kasi wala nang laman. Kakatunin pa lang. Yung mga pinamili ko. Isang box. Isang box. Isang box. Isang box. Mga dilata. Kape. Ang mga pinamili ko. Tatlong case na grande. Ito nasa loob, nasa rep na yung iba. Na chinecheck nung asawa ko. Haba. Ano naman ang pagkain muna? Gutom na. Mamaya na i-check. Basta yung total, i-check. Kasi ano to, sabi nung binilan ko, i-double check. Kasi buti kong konting halaga lang. Nagkulang nga yung dala ko eh. Update sa mani. Ito na lang. Yung alak sigarilyo pa lang, nagkakalaga na ng 8.9. Tapos, may mga kinuha pa akong iba. May nag-balance pa tayo ng 2K. Kaya kailangan i-double check. Mga sigarilyo. Ito mga puhunan. Sigarilyo. Bebel ano iba? Shout out paring Jason. Amo Kuya Bobby. Hindi ako si tumakayan. Hindi ako makapunta dyan. Pasensya na kayo. Huwag mo ako. Ha? Huwag mo ako. Ha?
Ay, kumusta na dyan? Ano nang ganap? Kabot ko pa sana, kakarating ko lang. Gutom na. Ano naganap dyan? Sila Jami. Fidel Reyes, kumusta kayong mag-asawa dyan at ng anak mo? Fidel ng Malolos. Ayun po, okay naman. At ito pa mahusad. Yan si Mrs. laging masakit yung ulo. Ano kasi? Yung tinga niya, yung sumasakit na naman ngayon. Yan kasi yan talaga yung pinapacheck upan namin dun sa PGH, yung tenga talaga niya. Kasi dito sa Bicol, nung nag-try kami na magpa-check up dyan, hinihingaan kami ng 100k operahan kasi butas yung eardrum. Tapos nung pumunta kami Maynila, nung kami nagpa-check up, nakita ng doktor na yung polyps niya, yung bumalik sa ilong. Kaya kailangan unahin yung ilong bago yung tenga. Ngayon, kumikiro. Tapos may lumalabas na tubig. Hindi naman siya babaho. Tubig lang lumalabas. Kaya yun. Isa pupunta ako doon. Kumakapunta. Buti nga kahapon, umuwi ako. Pagdating ko nakahiga. Sakit ng ulo. Pupunta man ako doon, wala rin, hindi rin ako mas palihan ko na lang na dito. Miguel Amuay, out muna ako paring Jason, sundo lang na. Okay lang kayo Bobby, nag-iingat po. Enjoy na lang kayo mamaya. Hindi tayo maka-jamming dyan. Hello, silent viewers at sa walong nagtapunta. Ayun, nag-live lang ako para makapag-update lang ako. Tapos wala akong pang-upload. Talaga kung baga nagkakataon na may okasyon dito tayo nakapunta nga matamlay hirap pag may may problema may inisip. Opo, mga ano lang, mga 2 hours. Depende sa takbo ng sakyan. 2 hours, Legazpi na.
Kasi minsan naarkila ako dyan. Nagdadrive ako. Pag naarkila ako dyan, dinadrive ko van. Tapos 2 hours lang yung binibiyaya ko yung Legazpi. May mga shortcut naman. Depende sa takbo. Pag magmabagal, mga siguro mga 2.5 o 3 hours. Sa may airport. Minsan naarkila ako airport. Tapos sa Daraga. Bato sila. Bus Pidin. Ang Bato Kamsor. Yun lang yung tinpar ako dun sa kinukuhanan ko ng balot. Magtitinda na ako ng balot paunti-unti para sana may mga tao meron na ulit akong tindang balot. Tinpar ko dun kung mayroon. Para kung wala, makahanap ako ng ibang pagkukunan. Kasi kilala naman ako dun, nawala kasi yung number. Dati tumatawag lang ako. Dito lang naman magtitinda ng balot dito sa harap. Unti-untiin ko lang kasi 2 buwan na lang. Kailangan masana yung tao para kasi ako yung dinadayo dito. Hindi ako nang naglalako, hindi ako naglalako ng balot. Yung mamimili yung pumupunta sa maganda yun. Kapag may okasyon na dito, minsan nakakaupos ako ng 5 tray ng balot. Malapit na yung piyesta ganyan. Kasi may mga basketball na yan dito. Yung mga event na yan dito na tapos may peryahan. Ewan ko lang ngayong taon kung magkaroon dito ng peryahan kasi yung laging nag-ano dito ng peryahan, daming utang na hindi nabayaran, hindi nakabayad. Baka di na yun paano yun dayawin dito. Dito ng tindahan may utang din yun dito sa akin. Hindi nakabayad. Baka din yung pabalikin dito. Six viewers. Shout out. Ano? Ano? Ah! Ano ang kumot? Ano? Pakuluan mo. Silent viewer, shoutout sabi ni Kuya Rini. Magluluto ako ng adobong puhol. Ulam. Kagabi, nung niluto ko, ampalaya. May tira pa yun ang ulam ngayon. Mas magluluto ako ng puhol. Balok ka lutuin ko yung karning kalabaw kaso frozen. Dami kong stock dito. Ito. Karning kalabaw. 5 kilo. Karning kalabaw siya laman. Yung yung ribs na binili ko nito, binigay ko doon kila Papa. Kinalderita ata ni Papa. Ano yun? 3 kilo yun. Ito 5 kilo na laman. Tinamad ako. Ito sana lulutuin ko. Tinamad ako frozen kasi.
Meron pa viewers, hello po. Dami pang bibili dito. Ay, wala namang problema dito sa kanin lang kasi yun nga, nagpaalam na ako dun sa pinamimilihan ko ng mga paninda na ako malapit na yung pista. Kukuha na naman ako sa kanila. Aangkat ako. Walang problema sabi niya. Kasi wala naman ako doon. Walang record. Pag bayad. Tapos balik yung mga paninda. Pero pinangunahan ko na lagi na pag malayo, abang malayo pa siya sasabi na kukuha naman ko. Hindi naman ako doon sa ano. Nung una nga, nung galing ko yung Maynila, unang bukas, walang laman to. Doon ako kumuha. Halagang 14K yung pinutang ko muna. Tapos pag sahod ko, binayaran. Ito na yun. Nakabayad na ako. Basta wala ka record, mabilis kang makahiram. Sabi nga nung asawa, hindi mag-asawa sila dito. Sabi nung asawa, ako lang daw yung pinagbibigyan nila ng ganun. Pero sa iba na namimili sa kanila, ay kumbaga, hindi nila pinapautang at tulad ng mga kinukuha ko ng maramihan. Ngayon, nagkulang na ako ng okay. Pag may mabinta ako ngayon o kaya bukas, hanggang bukas, babayaran ko yung okay para wala pa yung problema mo. Walang utang. Kayang kunin yan hanggang gabi yung okay. Kayang bintahin yan dito. October, yung mabibinta nito, October, ipunin naman namin kasi alis na naman kami. Balik na naman kami ng Maynila. October 18 ata. October 18. Huwag ko lang sa asawa. 1804. Basta October, alis kami. I got it all in the world. I'll never fall. Display muna ako ng mapalinda. Hello po, shoutout sa lahat. Display ko muna yung iba. I want you, holding you near me, holding you near me. I want you to know I'll never go away. Feel so right. I never before. Ipag natin, umuugong yung wifi ko. Maria J, hello ni.
I'll never be born. Hello, anood lang po kayo dyan. Out muna ako, dol may upload si Agad. Okay lang po. Cross Gavilo, wala kayong gawa sa bahay ni Talin. Ano, di ko po alam sa kanila kasi di pa ako pumunta doon. Dito po ako sa bahay muna. Kasi sakit yung asawa ko. Masakit yung ulo. Ram's Journey, shout out paring Jason. Shout out din po. Di ako umalis kapon pag uwi ko kasi kapon galing ako doon sa Parax. Pag uwi ko yun masakit yung ulo. Display muna. Me? Kuha mo na to. Okay. Opo. Ha? Dana? Maybe 20. Ha? Basta na yan. Pero maybe 20. 20. Okay. Yung 5 viewers, i-display ko ito nga. Pinakulang mo ano, Paul? Dito. Yung mga tagto kung magkano. Bukas na yun. Nagwawa na yun. Bukas ako, ano? Pero bukong bawas. Oo, binilog. Tagay. Bawal binawan. Hindi ah. May basahin mo may. Magbabasa ka ba? Nakita mo ba may nagsabi na viewers masungit daw? Kaya sinagot ko siya na may nararamdaman. Ano daw? Masungit daw ako. Di ano daw? Maakitungit. May ano po kasi may sakit siyempre. Hindi. Kahit sino naman kung may nararamdaman ka, alangan naman nakangiti ka. Hindi kasi masungit talaga ako. Ang dati din nagsabi talaga. Kahit nung kabataan ko, nung nag-aaral pa ako. Alak. Salamat sa nagtanggol, pero nung high school pa ata ako, ganyan talaga yung naririnig ko eh. Kahit nung nag-aral ako sa Manila. Kahit sinong nakikilala ko, masungit daw ako. Ewan ko. Marami na po ako narinig na ganyan, masungit. Pag nakilala nyo naman ako, pag ako po tingnan, noon pa po, madami sa akin.
Pag ano, pag nagkausap na, yun lang, sasabihin nila, akala ko sa'yo maano, akala ko sa'yo masungit, mataray ka. Hanggang sa tingin lang po yun. Hmm? Tanggalin mo na lang ito, Sprite. Dapat dito meron. Sa taas mo, hatong. Para nakikita mo meron. Daw mo na sa kapila. Maulog kaya ano, maulog ka ng paparami. Ito na lang. Kato. Ngayon si Bibi oh. Tama, bakit sila nagja-judge? Ito, Ako parati ako saka mali. nagja-judge. Kahit kung ano. Bakit? Okay lang. Oh. Okay lang yan. Ano, palitin mo na lang yung damit para ano. Ha? Okay lang yan. Kung kaya mo, pasok. Okay lang yan. Lalaban na lang yan. Tanggalin na. Bakit yung ayaw mong pumasok pag Ano? Ano? Nahiya ka. Nanalaglag. May papalit naman dyan. May ipapalit ako sa'yo. Okay lang yan. Ibababad ko yan. Hindi naman tayo perfect. Lagyan mo na yun doon. May ano ka dyan, may vitamin sa binili. Okay lang yan. Yung cherry pear. Tingnan nyo. Si Josie nga. Ganyan din. 9 viewers, hello. Pagka naman si Bibi. Shoutout pa rin Jason, sabi ni sino? Joy Seller Abaga. Hello po. Magandang tanghali po. O, bakit sila nag-judge kaagad? Parati na po ako nag-judge. Sanay na po. Ang hirap ko kasi Ay, ito na lang patawanin pala. eh. Dito na lang lahat oh. Baka matumbay. Hindi yan. Kasi yung alak dito. Hindi okay na to. Iba na mo natin sa reason ko. Dito Sa na The Royal. Kasya? Kasya pa sa Royal? Hindi na nga. May cook dito. Okay na yun pa sa ako. Yan na lang. Para unti-unti na. Pwede yung lagyan ng ano. Ng ano. Alam mo rin. Ano? Hindi matutumba. Hindi yan. Kaya nga may araw. Parang dito. Pwede ito sa list. Tanghali. Po. Ako naman si Bibi. Kakain ka na muna. Bye po. Ay, si Parang Jason muna po. Anton Saiko. God bless Kuya Jason, nakakatuwang panoorin mag-asawang nagtutulungan. Opo, salamat po. Basta ano, kanina kasi, ayun, kahapon, doon ako natulog nung pag-birthday ni, ni Kuya Joel. Tapos, kahapon, linggo, may ano dun, may ganap, may pagkain si, Ate Lodi, si Ate Melody. Tapos naisip ko biglang sa isip ko na parang gusto kong umuwi. Kasi naisip ko yung mga gagawin ko nga dito, yung mga panggatong. Sakto pagdating ko dito, naabutan ko nga yung asawa ko na masakit ng ulo. Kaya pala ako, parang uwi ako kahapon. Tapos wala na rin yung paninda. Kaya ako bukas, ngayon, namili na lang ako ng mga paninda namin kasi kaso ko dito. Kasi pangit tingnan ng tindahan pag walang laman. Pangit tingnan. Salamat po sa suporta nyo sa mga viewers. Ayun, panibagong naman tayo, panibagong ipon ng dollar. Parang wala akong mood na mag-vlog ngayon. Walang gana. Kaya nag-live na lang ako.
para makapag-update din kung anong ginagawa ko. Tapos di rin tayo makapunta din sa house blessing kay Jamit. Saan ka pupunta? Gusto niyo ang ulo. Nakainit. Hindi na. So, nakalimutan ko yung pabilis ng Magkano po hulan ng nung tower, yung 1 liter na entry? Ano color ba? Ano pa yan eh? Hindi yan sa kaula. Siguro sa'yo huwag kang bibili ng ice cream. 200 ata ang benta nila kasi. Parang 205 yun eh. Go on, I never before. I want you. Tuyo na yung pininturan ko na yung galon ko. Pakita ko sa inyo yung pininturan ko ng mga galon. Kaya nagtitinda ako ng mineral. Nawawala. Ano to, 14. 14 to na binili ko na galon sa mineral. Nawawala. Ngayon, bumili ko ng pintura. May mga pintura pa nga kamay ko. Nilagyan ko ng tanda. Para, dati kasi, nakalagay lang Pentilpin. Apelyido ko. Pentilpin. Pag pinunasan yan ng may alcohol, tanggal yan. Ito medyo mahirap-hirap to. Kaya, tinandaan ko na siya. Taran. Mahal pa naman ang bili ko nito. Tapos, may iba kasi naghihiram. Mas di na nagsusuli. Bibili ng tubig, wala naman silang galon. Di nagsusuli ng galon. Tapos, sunod na bili, mayroon na sila. Kaya ngayon, kakupinturan. Kung mayroon pa nga ako dito, may laman pa kasi kaya di ko muna napinturahan na. May mga laman pa yan. Yung binili kong pintura. Okay. I want you. Pero pag masdan ko mamaya kung ano kung ano yung sitwasyon mamaya, kung hapon makapunta tayo doon. Sir Ruel Poriti, hello po. Tama ba? Piruti. Baka mamaya kung ano yung sitwasyon dito, kung makapunta tayo doon. Tingnan ko na lang kung makapunta. Kasi alam ko hapon naman yung ano dun, yung ganap ng house blessing. Tingnan ko na lang. Pero di ako makapag sure na pupunta.
ginawa kong yelo. Mineral naman to. Hirap punuin itong tindahan ko. Amo! Amo beans. Hindi ako makapunta yan. Ako nagsimula nang mag-live si Karot. Abay, wala pa naman nag-pop up sa akin. Pag magsimula nang mag-live si Karot, mag-out muna ako. Shoutout sa mga silent viewers sa 13 na nagtamsak kilo po. Luto na lechon. Amo! Birahi! Sige lang. Masakit yung ulo ng asawa ko. Kaya na lang muna dyan. I want you. Kakarating-rating ko lang din na gano ko na amili ng paninda. Two, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. Daming ungkro. Antok. Tamad ay. Hirap punuin ito yung tindahan ko. Ano kasi malaki ito. Shoutout Benz, sabi ni Juice Gavilo. Tama ba yung pag-pronounce ko? Noong isang taon, punong-puno ito eh. Simula nung magkasakit yung asawa ko, nahirapan lang magpuno nito. Maya-maya gagastusin yung pera. Tapos pag panibago na naman ang puhunan. Pag nakausad-usad na naman, gagastusin na naman kasi pabalik-balik doon. $130. What does na rin? Oh? Grabe na eh. 130 yung grand nabenta na. Kadto pa ni, di pa nakalis pang nagtaas. Pag nagtaas sa pwede mo, nagtaas na. Nagtaas na yun. Para nakabasa sa namin. Nasabi na kumain ka? 200 yung... Medyo lang tag. Parehas. 150. 160. Hmm? 160 kung ano ba. Kasi sabi. Kasi sabi nila yun.
160. At 150. 250. Ipaparin tayo. Hindi kita pwede. Baka grabe mo. Kasi, Baka grabe man yung ano, galing siya. At 155. Parang grabe naman pag doon, ano, 160. di ba 12 yan? Mahirap din magdilim sa kanang napakarami. Malaki nga yung tubo mo, di wala namang bumibig. Ang tama lang. Huwag mo nilang gayahin. Sakto lang. Siyempre. May 155 pwede yan, 155. Sakto lang ang sa presyo sa nagkagasolina. Ibabalan tayo. Bintay mo, akin nga. Alam yung ano, ayun na yung ano, lista. Ayun yun. Ayun o. Ito yung maliit, no? Ilang piraso yan, laman yan? 12. 12. 1560. 1568. Divide 12. 130. Minus one point six divide 12. 1.68 divide 12. One. Times 2. Can't go on just never before. Ba? Dun muna ako sa ano. Magluto ako nung kuhol. Tigayin mo ito ma. Ang gata. Magdatong muna ako.
muna kaya. 2 viewers, hello, hello, hello. Kasama yung tripod ko. Tripod. Luto ako naman. May luya pa. Saan? Magagatong ako. Walang luya. Magluluto ako. Papakuluan ko yung ano, kuhol. Ako naman yung gatong. Maria. Yung tindahan, ano? Bili ka mo naman ng ano, loya. Yan sa kabila. Nasa Dirty Kitchen. Luto tayo ng kuhol. Me? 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 Para mo na doon. Kung, sorry ka? Kaya mo na doon. Alin? Lagyan sa rin ano? Sa rin? Sabi ngamin. Sa nasukin ako. Ano, hindi ko napakita. At to. Kaya ako yun. Sabi ko ako ah. Ano ka ko ah? Saan lagyan ako na yan? Ano yung pinaka ko? Ang pinako ko. Yung pinaka ko sa mga sito. Ito, tinak kong ano yun. Dapat kaya mag-uulat muna ako. Sabi ko, narinig ko yung sabi. Sinasabi niya, kung ako na mga kuha.
Pagtuldo niya yun ah. Sabi ko, kung ano yung tukon, anong pwede yan, patukon, sinabi ko hindi papa. Ikakat to. Pinagtakod sa bago. Putol-putol lang. Pati yung dadap inibot to. Sa magtopig. Patukon. Ito nga ni Abi na ta. At parang Kaya mo ito kay papa. Patukon. ah. I want you. Kuhol yung lutuin natin. Adobo na may gata. I can't. Da, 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 da. Da, da, da. I see you. Thank you. Never. Hailey? Hailey? Bibi? Bibi? Kunin mo nga yung kuhol naka-plastic doon. Yung kuhol naka-plastic dyan sa lamisa. Baka sa lababo ko na ilagay.
5 viewers, hello. Kuhol. Hindi yan yung isa na plastic. Mag-iba na tong ano, dirty kitchen. Ano nga mo buli? Kuhol, may mabibili may. Doon mo na mabibili. Ito kuhol oh. Ay, naglag. Malalaki siya. Rapsa. Ingay ng manok. Palitan dito, tubig. Yo.
Unpout muna tayo. Mamaya tayo maglalagay ulit. Tingnan ko muna yung ano. Ano muna yung signal? At sa mga nag-comment, sa mga thumbs up, maraming salamat sa inyo. Mamaya,